Good morning mga amigo. Kumusta po kayo lahat? Welcome back to my channel. Kung bago ko pa lang dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell button para update ka sa mga bago kong videos na upload. Punta tayo ulit ng baryo ngayon mga amigo, kasi pagpatuloy natin yung pagtatanim doon ng palay, yung hindi natin natapos kahapon. Tara mga amigo, samahan nyo ako. Magbike lang tayo. Yan mga amigo, dito tayo sa bukid. Ayan o, simulan si Kuya Sunny doon sa pagkukuliglig dito sa natirang hindi pa nataniman ng palay. Ano, dito tayo natin nagtanim ng gulay mga amigo. Ayan, talong pa tayo dito. Ayan o, doon sa taas. Sana makaya namin ng kalating araw lang. Kape muna kami mga amigo. Biasa nih guys, yung yung punla para matanggal yung lupa ng sa mga ugat ng palay. O sila doon, mga nagtatanim doon, magsisimula na. Pipilapil muna tayo dito mga amigo. Ito yung nagawa ko para pag-istaka ng tubig.
amigo, andito na sila. Kunti na lang yung pagtataniman. Ayan o. Hanggang doon sa sa kalsada na lang. May poste doon o. Alas 8:40 pa lang. Simula kami nagkasani kanina mga alas 6. Wala kaming magkuliglig dyan. Tapos nagsimula silang magtanim alas 7. Yung banda doon sa baba, yung pinagtaniman natin ng gulay. Bababad na namin sa tubig ni Quezon ito bago kuligligin. Yan mga amigo, ito na lang yung punla na natira. Ayan o.
Siguro kasya na dito hanggang dito lang. Yung pilapil na to. Tapos yung dito, tsaka yung sa kabila ng kalsada, sasabugan na namin ni ano yan, Kesani. Para may tanim na palay. Sabog na lang. Alas 9 pa lang yan. Tapos na kami. Saktong-sakto to mga ano, pag na patubigan na namin hanggang doon, tapos na kuliglig na. Siguro mga 10:30 tapos na to lahat. Tagal lang kasi yung ano, patubig eh ano. Isa lang kasing tubo namin eh. Yan mga amigo, tapos na kami mag ano, tanim ng palay. Ayan o. Kaso nabitin kami sa punla. Kaya sabugan na namin yung andyan, yung natira. Kuha muna kami ni Kasali ng bini sa bahay. Bini ng palay doon sa sabog namin dito. Ayan, yung dito lang yung taniman ng palay, punla. Doon, saka yung kabilang kalsada. Sabog na lang yan. Uwi muna kami. Dito lang muna mga amigo. Maraming salamat.